Dahil nga sa mainit ng panahon ngayon, ay ating puntahan ang isa at sikat na dinala talaga naman ng mga turista, ang Buhi Camarines Sur. Alam nyo ba na ang Lake Buhi ay isa sa nabibilang sa pinakamalaking lake sa Pilipinas? At hindi lang yan, dahil dito lang din makikita ang isa sa pinakamaliit na isda sa buong mundo. At kung naghahanap ka naman ng sulit sa budget mo, at kung isa ka sa mga nature lover, tara na at samahan nyo kung puntahan ang isa sa mga pinagmamalaki nilang falls dito na Twin Falls. Kaya ano pang hinihintay mo? Nakabuhi ka na ba? Makikita dito sa buhi ang isang libulto o estatwa ng isang pamilya. Ayon sa kwento, ang pamilya daw na ito ay nanirahan sa Kamalig Albay. Noong taon ng 1814, buwan ng Pebrero, ay sumabog ang bulkang Mayon. Sa kagustuhan na makaligtas ang pamilya, naglakad sila ng naglakad hanggang sa marating nila ang San Vicente, Buhi Camarines Sur. At sa akala nila ay malapit pa sila sa bulkang Mayon, ay patuloy sila naglakad hanggang marating nila ang marayag ng San Buenaventura. Kamay nakasulat na nakabuhi sa libulto o estatwa nila na ang ibig sabihin ng nakabuhi ay nakatakas. Ang Lake Buhi ay isa sa nabibilang sa pinakamalaking lawa sa Pilipinas. Umaabot ito sa 18 square kilometers or 6.9 square miles. At may lalim naman ito na more than 26 feet. Dito rin makikita ang pinakamaliit na isda sa buong mundo, yun ang isdang sinarapan. Alam nyo ba na umaabot lang sa 12.5 mm ang haba ng sinarapan? Ang sabi nila, para makahuli ka ng isdang sinarapan, ay kailangan mo lang itong gamitan ng pangsarap. Isa ang isdang sinarapan at tilapyang buhi na pinagmamalaki ng mga Bicolano. Dito na rin mismo sa kilid ng lawa, ang palengke o wheat market ika nga. Kaya kung dito ka bibili ng isda, talaga nang sulit sa budget mo dahil sa napakamura ng mga isda dito. At kung gusto mo naman makapagbabad sa malalamig at preskong tubig dito sa buhi, tara na at atin naman puntahan ang isa sa mga talagang dinarayo ng karamihan. Mula dito sa sentro ng buhi, ay sasakay ka lang naman ng bangka hanggang marating mo ang kabilang lawa ng buhi. Sa halagang 500 pesos, back and forth na po yan. Kaya kung mas marami, mas mura. Ayon sa bangkero na aming sinakyan, ay kahit ilang pa daw na magkakasama, ay pasok na daw ang 500 pesos na pamasahe. Aabot ka lang naman ng 15 minutes sa pagbabangka. No need to worry, dahil di motor po yan at hindi disagwan. Kapag nakarating ka na sa kabilang dako ay maglalakad ka lang naman. Medyo mahaba-habang lakad nga lang dahil aabot ka lang naman ng 20 to 30 minutes. But no need to worry dahil kapag narating mo na ang duga, sulit sa biyahe. At mawawala ang pagod mo dahil sa napaganda at napakapriskong tubig na nanggagaling mula dito sa Twin Falls. Ang isa sa kagandahan dito ay walang entrance fee at kung gagamit ka naman ng cottage, sa halagang 250 pesos lang naman. Talagang sulit sa babad dahil sa napakalinis ng dumadalo tubig dito. Mini-maintain din nila ang kalinisan dito. Pwede ka rin magdala ng isda kung mag-iihaw ka. Sarap ba naman at presko ng tubig dito? Talagang maraming naniligo dito para ma-enjoy. Makikita rin dito na kahit mga bata ay tumatalon pa para ma-enjoy ang lamig ng tubig. Kaya nga kahit kami, hindi nakapagpigil, sinubukan din namin pumunta. Welcome to Next TV! Tara na, yeah. Wow.